mga Mars at Pars. Nandito po tayo sa Palacol. Dito po yung mga maraming naliligo dito. Tingnan niyo po yung tulay. Diyos ko, nakakatakot. Ayan po siya. Ang haba. Kaso mga Mars, parang wala na yung mga cottage. Baka nasira nung lumindol. Sobrang lakas po kasi nung lindol dito sa Pampanga. Ayan po, dadalhin ko po kayo doon. Nagulat nga po kami bakit pagdating namin wala na yung mga cottages. Pero ang ganda pa rin po. Ayan yung paligid. Lalapit po tayo para makita niyo. Oh, Mars. Diyos ko, pangaragul na rin ba ito kene, Mars? O kung pwede lang pisali din Mars, nuko, gisanal. Ay, nuko, pangaragul da, Mars? O yan, Mars, wala pong mandilo kasi medyo madinat po yung danong. Pero, ang ganda ng view. Pwede po kayong pumunta dito para mag-picture-picture, para pandagdag sa mga picture nyo sa FB. Ayan maganda po dito. Sayang wala na po yung mga cottages. Ano kaya yun? Bakit may mga doon? Diyos ko, Mars! Tignan mo yung bato! Sobrang laki. Ayan po siya, oh. Pwede kaya kagatin nito. Kakasya kaya sa bunga ko to, Mars. Sobrang laki po niya. Ayan. May mga nagpipicture doon. Yung ating mga kabalen. Kabalen, yung Bayou, Florida Blanca. Tapit po tayo dun sa may tubig. Para makita nyo. Ayan. Parang gusto ko tuloy maligo, mga Mars. Ayan po. Madumi po yung tubig. Kaya po pala walang naliligo. Ayan. Pwede ng pangkape. Bakit po kayo nagkaganito? Dati maganda yung dito malinaw yung tubig. Kaya maraming taong pumupunta. Umaga pa lang. Ang ganda po. Pwede na lang kayong dito. Mag-picture-picture. Isama niyo po yung mga kaibigan niyo. Diyos ko, kung malinaw mong ganun kene, Mars. Nandun ko pa sinuhab. Ay nung ko balang sirena ko naman siguro, Mars. Pagtampiso ko kene. Ay, Diyos ko. Oro bumiyak ang tinikulay yung ganun. Isa ko sa mong taketa ka, sumakatakot, Mars. Ayan may nasira na po rin cottage. May nasira, Narinak pong ganun. Ayan. Kalaksing agos, Lawin niyo po, kalaksing agos. Narinak po talaga, Mars. Alang nga son, malasan ko sa Kapag meron palang mga dumadaang mga sasakyan dito sa tulay, parang kumukulog dito sa sa baba, dito sa ilalim. Ayan. Kaya akala ko kumukulog. Akala ko parang uulan. Ang init-init naman. Pero ang ganda talaga dito, Mars. Pwede po kayong magpunta dito. Na yung cottage. Sira na po siya. Wala na siyang bubong. Ayan po. Sayang naman. Pinaghirapan po ng mga kapatid nating mga Aita to. Sila po yung gumagawa ng mga cottages dito. Para yung mga naliligo, pwede silang magpahinga. Parang ito yung po nila. CR. Ayan. Para pag magbibihis na sila dito. Sayang po tong cottage, nasira po talaga. Yung iba talagang wala na, wasak na.
madumi yung tubig. Siguro makakaligo na kami noon. Sayang pa naman. May dala kaming damit para maligo. Ang daming bato! Ang sakit sa paa! Diyos ko! Nga, salubsublo rin, bilis ko, Mars! Ang sakit na rin kahit na rin bato, Mars! Ay, Diyos ko, nakapangalgal lang naman, Mars! Ay, kinuko? Nga man mag-picture-picture kay ni Mars? Dalada ka po itong minsan kay ni Mars. Ay, mag-enjoy ka, Mars. Blam sirena ka naman kanito. Kumako na kami, guys! Bye!